This is the olive fruit, di ba? Sarap for appetizer. Ayan. This is the aperitif. The olive fruit, di ba? Hello! Alam mo, ang tagal ko na dito sa Italy, pero kung tutusin yung olive trees, hindi ko masyadong nilalapitan sa malapit. This is my very first time na talagang masabi natin na getting to know at saka a closer look sa bunga ng olive. Yes, makita niya. Kita yan. I-close up ko yan mamaya. Okay. So, nakakatuwa naman na sa sarap niya. Sarap in a sense na lalo na't pag usually kasi nakakain ako ng mga prutas ng olive. Nakaano na siya yung preserve or process na. While as fresh, hindi naman ata ito pwedeng kainin talaga na fresh. Okay, so matikman lang natin through olive oil, di ba? But as fresh, medyo ano, so nakakatuwa lang. Yeah, try to taste, tingnan mo. Patay ng isa. Ayan. Pait, mapait. Pait, mapait. Pero ang sarap nito kapag na-process siya. I mean like ibabad siya sa suka or parang a sort of atsara, yung parang sa atin na papaya. And ang sarap nito. Papakita ko sa inyo yung mga process na olive as appetizer. Sarap nito for wine, for mga appetizers. Okay. Mapait. Tingnan natin ha. Okay, so mag-harvest, manguha tayo. Samahan niyo ako. Siguro magwa-wonder kayo kung paano i-harvest yan. Well, actually hindi po to isa-isahin na at like picking or like if or isa-isahin ang kuha. No.
Actually, ang ginagawa nila sa ilalim, nilalagyan nila ng net. And then may isa or dalawang tao sa itaas, yuyug-yugin po yung puno, yung mga sanga. And then, of course, since ready to harvest na yung mga prutas or mga olive fruits, mga hulog na lang po yan. So lahat ng yan nandoon sa net. Di ba? Kailan tayo matapos kung isa-isahin yan? And imagine sa dami ng puno, or imaginein mo na lang yan, no? Sa dami niyan, pero isa-isahin since nandito na sa, so yuyug-yugin po yan. Okay? So let's enjoy. So kaya ang olive oil, nasabi natin talagang mahal because aside from the benefits ng makukuha natin as rich in antioxidant, ay talagang yung harvest din niya, no? O, di ba? Wow. See guys. So imagine isang puno lang yan. So if you have 100 kapuno, edi ang laki, or like hectares ang plantation, ay talagang marami. And makapag-produce talaga siya ng enough olive oil. Hurot. Tulo na lang. Yes, this is our aperitif. Okay, usually aperitif is done from 5 to between 4 to 6, 4 to 6:30. That's the aperitif here in Italy, and we have now. And usually they have these peanuts, of course, and the olive. Yeah. And my favorite beer. Because it's still, it's still hot. So although palapit na tayo, papasok na tayo sa autumn, pero makifeel pa rin natin may sun pa rin. So let's just enjoy this, okay? Welcome to Bisdaco. Click the subscribe button, ring the bell for notification. Yes. This is the olive fruit, di ba? Sarap for appetizer. Ayan, this is the aperitif, the olive fruit, di ba? Thank you so much.